Hi guys! Kenny here and welcome back. As you can tell sa title, ang gagawin natin is susubukan natin itong bagong release ni Kathryn Bernardo with Happy Skin. If I'm not mistaken, this is like her third or fourth collaboration with Happy Skin. Tapos, yung nauna dito actually nagawan ko na ng video and sobrang nagustuhan ko yung mga products. Kaya naman, I cannot wait na subukan itong mga to and hopefully, same sa naunang collection na sinubukan ko, magustuhan ko din itong mga bagong products na kanilang nilabas. But of course, as always, kung may hindi ako magustuhan dito sa mga products na to, sasabihin ko sa inyo. Hindi ko siya i-sugarcoat because at the end of the day, yung importante naman sa akin is of course yung trust ng mga viewers ko. So yeah, sa mga Katniel fans po na nanonood ng video ko, sana naman po kung may, ayun nga, negative akong sabihan about the product, wag niyo akong atakihin kasi hindi naman po yung artista yung pinag-uusapan natin. Yung products po yung pag-uusapan natin sa video na to. So, let's stick sa mga i-review ko. And that's it, guys. If you want to know my thoughts about the Kathryn Bernardo for Happy Skin collaboration, of course, just keep on watching. Before we proceed sa pag-try ng mga makeup, basahin muna natin yung info about the collection and about Kathryn's love for makeup. Here to Bloom yung tawag sa collection and it also says here, Kathryn Bernardo shows you how makeup can help you feel and look your best through Generation Happy Skin Bloom. A collection of 7 no-frill products that you can rely on every day, highlight comforts, ease of use, and affordability. This line brings back the joy and pleasure in doing one's makeup, especially in times like this. Also guys, can I just say how pretty Kathryn is dito sa picture na to? Grabe. Grabe, diba? Sobrang fresh niya dito, ang blooming. And ganun naman daw talaga, diba? Kapag ka nasa tamang tao ka. So, sana all, diba? First product na susubukan natin is the Kathryn Bernardo Perfect Brows Eyebrow Pen Duo. This one retails for 399 pesos each. Dalawa yung shades na available and those are taupe and natural brown. This one is made in Taiwan and it contains 0.22 grams. Sobrang konti ng laman niya, to be honest, and for its price, ang mahal niya. Ayan guys, so diba tignan nyo, ang konti lang niya. And ayan guys, ito yung itsura ng spoolie niya. This one is natural brown and ito naman is si taupe. Very creamy yung kanyang consistency guys, or formula. Tsaka maganda yung kulay niya. So, ito yung swatches ng pangkilay. This one is taupe and ito namang isang to is natural brown. So, for my kilay, yung susubukan natin sa video na to is natural brown kasi ito yung darkest and feeling kong mas okay sa akin since black yung aking hair. And as you can see, kahit na light-handed ka lang, since nga creamy yung kanyang consistency or formula, mabilis siyang kumapit sa skin. Tsaka hindi siya ganun ka-waxy unlike other pangkilay kasi diba minsan kapag ka sobrang waxy ng pencil, tapos kapag ka pinang-drawing nyo siya, diba minsan nagtatag and may natatanggal na buhok. Tapos ang gawin natin guys is using the spoolie, i-brush lang natin siya para medyo mag-lighten yung kulay. So dito naman sa spoolie, okay siyang gamitin kasi it's very soft and nabe-blend niya naman yung product. Unang-una, it's very easy to use. Kaya naman kahit baguhan kayo sa makeup, I'm very sure na hindi kayo mahihirapan dito. Second, it's very pigmented. A little goes a long way and kahit nga light-handed, mabilis kumapit yung pigment sa skin or sa kilay. Third, it's easy to blend. Kasi di ba nakita nyo naman kanina nung ginamit ko yung spoolie, ilang brush lang. Okay na, hindi na siya ganun ka-intense and well-blended na siya. And ayan guys, just in case you want to see at yung before and after kung magkilay. Overall for me, I like this product. Do I recommend this? Yes, kung may budget kayo. But if you're on a tight budget, I feel like kahit hindi nyo nabilhin itong product na to because honestly, there's nothing special about this one. I mean, yung performance na ginagawa or binibigay nitong pangkilay na to is very similar lang naman sa mga affordable na nabibili sa mall. For a product like this, I feel like 399. Yup, tama. 399 pesos. And for me, masyado siyang overpriced. Next product na susubukan natin is itong Kathryn Bernardo Perfect Brows Eyebrow Mascara. This one as well, 399 yung kanyang presyo. It contains 5 ml and yung mga shades are natural brown and taupe as well. So basically, parang ano siya, match dun sa mga pencil nilang pangkilay, which is good kasi diba, kapag sinat nyo yung kilay nyo at least, pareho sila ng kulay. Packaging looks like this, very consistent, super cute. Tapos once you open it, ganito yung kanyang applicator. Ooh, bakit ganito guys? Paling siya. I don't know why. Feeling ko hindi ganito yung applicator niya talaga. So i-check natin yung isa. Diba? Tingnan nyo, eto. Okay yung shape ng wand. Straight siya. Imagine niyo, di ba, ito yung wand na mapupunta sa inyo kapag bumili kayo tapos gumastos kayo ng 399. Parang ang sakit sa puso. But hopefully naman, if ever na may problema, di ba, especially kapag bumili kayo online, pwede siyang i-return and papalitan. Okay guys, so to set my brows, ang gagamitin ko na lang is yung shade na to kasi mas dark yung kulay niya.
And ayan guys, this is how my kilay looks like after using the brow mascara. And as you can see, mas nagmukha siyang full and fluffy. Aside from that, na-notice ko din na nakatulong siya para gawing bushy yung brows. Kaya kung ayun yung gusto nyo ma-achieve na klase ng kilay, okay na okay gamitin to. It doesn't feel heavy as well. Kasi di ba may mga brow mascara na kapag ginagalaw nyo yung kilay, mafe-feel nyo na parang ang tigas niya. But with this one, hindi. Okay yung feeling niya sa kilay. Very comfortable. Parang walang nakalagay sa kilay, which is great. Especially for everyday kasi di ba wala kayong iisipin. Tapos guys, na-notice ko din na meron siyang maliliit na fibers. I'm not sure lang kung makikita nyo sa camera. And that is probably one of the reasons kung bakit mas nagmumukhang full yung kilay. So yeah, for me, I like this product. I can see myself using this one. Kung makapal na yung kilay nyo tapos maganda na yung shape and naghahanap kayo ng product na pwede nyo gamitin para iset siya, this one, I'm very sure magugustuhan nyo siya. Ang subukan naman natin this time is the Kathryn Bernardo X Happy Skin On The Go Blush. So this one is a cream blush and yung presyo nito is 449 pesos each. Each compact contains 6.5 grams. Actually, super cute niya. Maganda yung itsura niya sa labas. Kaya lang, kapag binuksan nyo siya, guess what? Wala siyang kasamang salamin. Which is kind of weird kasi diba, imagine, gagastos ka ng 449 pesos. So, parang mag-expect ka na packaging pa lang, diba? Bawing-bawi na. But ayun nga, I don't know why. Hindi ko alam kung bakit hindi nila naisipan na lagyan siya ng salamin. Especially, diba, since ang tawag dito is on-the-go blush. Ayan, nakasulat sa likod, diba? On-the-go blush. So, imbawa, gusto nyo mag-retouch or gusto nyo dagdagan yung blush nyo. Kapag gagamitin nyo to, kailangan kumuha pa kayo ng ibang mirror. So, ayun guys, ayun lang talaga yung medyo hindi ko nagustuhan dito sa packaging na to. Iso-swatch muna natin siya sa aking arm para makita nyo yung difference ng mga kulay. Kasi, nung inopen ko siya, na-notice ko na yung ibang shades parang medyo close sa isa't isa yung kulay. Okay guys, so first color na iso-swatch natin is Sunset. This one, medyo orangey yung kulay niya and first impressions, it's very creamy. Pero hindi siya yung klase ng cream blush na parang silicone yung texture or dry. This one, feeling ko medyo ano siya, dewy kapag ka nilagay sa skin. And ayan guys, eto si Sunset kapag ka sinwatch sa arm. And as you can see, it's very pigmented. Second shade is called Pink Fizz. And this one naman parang may pagka raspberry shade siya. Ooh, this one mukhang maganda yung kulay niya sa cheeks. Again, Pink Fizz yung kulay. And eto yung swatch niya. Very intense yung pigment. And by the way guys, wala nga pala siyang scent. Third color is called Coconut. And ayan guys, eto yung kulay niya. Tapos, ganito naman siya kapag kasinwatch. And ang ganda din ang kulay. I like this one. Di ba tingnan nyo? Ang perfect ng kulay niya. Final shade is called Salty. And ito yung pinaka-deep na kulay sa apat. And ito naman yung kanyang swatch. Para siyang orangey brown. Ayan guys, ito yung swatches ng mga blush. And again, from top to bottom. This one is Sunset. Ito si Pink Fizz. Ito si Coconut. And ito naman si Salty. Grabe guys, makapit talaga siya. Okay na okay to if you have oily skin or kaya naman kung matagal kayo sa labas. Kasi panigurado, hindi siya yung basta-bastang huhulas or magfe-fade sa cheeks. Yung shade na gagamitin ko on my cheeks is Coconut, which is this one. To apply this, gagamit na lang ako ng brush kasi nakapag-foundation na ako and naset ko na din siya ng powder. I'm very sure na itong product na to guys, kung hindi kayo naka-powder or kaya naman bare face, panigurado, mabilis siyang kumapit. Tapos konti lang muna yung ano guys, kunin natin kasi diba sobrang intense ng pigment. Tapos idadab ko yung excess dito. Diba tingnan nyo, oh, mas maganda sana kung may salamin siya kasi kapag ginamit nyo, diba, mas mabilis. But ayun nga, wala. So, gamit na lang tayo ng ibang mirror. And let's see kung ano yung itsura ng product sa skin. Honestly, kanina medyo kinakabahan ako kasi nga 'di ba parang ang dewy and sobrang oily niya. But sa skin ko okay naman. Or siguro dahil din brush yung gamit natin. Kaya mas maganda yung application niya and hindi na disturb or nag-move yung mga nilagay kong products before this. I like this one, guys. I can see myself using this one all the time. Kasi 'di ba, sobrang perfect niya for everyday. Lalo siguro guys kung bare face niyo siyang ilalagay. I'm very sure sobrang ganda nito. And ayan, tingnan niyo, sobrang effortless ding i-blend. Parang ilang dab lang and you're done. Tsaka hindi siya malagkit guys kasi di ba may mga product na pagka dewy yung finish, manonotice nyo na kapag hinawakan nyo yung face nyo, meron siyang lagkit. And here you have it guys. This is how the blush looks like on the cheeks. And again, for me, I like the formula. It's actually really good. Sobrang ganda ng formula niya. Yun nga lang talaga, hindi ako makaget over, di ba? Or hindi ako makapag-move on. Yung packaging, sana talaga may salamin. So, para naman sa lid, ang gamitin nating shade is... Wait, hindi ko mahanap. Ito pala guys, Coconut. Brush ba or finger? Hindi ko sure. Finger na lang. Ang hassle lang talaga kasi di ba tingnan nyo, oh, ang dami kong hawak. I mean, come on guys. It's 2020. Charot. Sana yung next batch, di ba? Lagyan ng mirror. And ayan guys, eto naman siya kapag kanilagay sa lid. Very easy to blend.
Diba? Tingnan nyo, ang bilis niyang ilagay. Tapos, ang ganda. Sobrang nice and perfect nung name niya na on-the-go blush kasi pang on-the-go talaga siya, pang madalian. Try din ba natin sa lips? Pero guys ha, keep in mind that this one is a blush. Ayun yung marketing nila dito. So, hindi talaga siya para sa lips. But for the sake of trying and since nandito na rin lang naman tayo, diba? Subukan na din natin. Tsaka wala din namang mawawala kung susubukan natin yon. So, yeah, subukan natin. Para naman sa aking lips, yung shade na gagamitin natin is Salty. Actually, you know what guys? Okay din siya sa lips. Parang matte yung finish niya, parang velvet, ganun. But it doesn't feel drying kasi manipis lang yung ano niya eh, formula. It looks nice, hindi lang sa cheeks but also sa lid and sa lips. Sa mascara naman tayo and this one is the Kathryn x Happy Skin Extra Drama Volumizing Mascara. 499 pesos yung kanyang presyo. It contains 7 grams. So dito sa packaging niya, sabi this mascara meron siyang castor oil and sunflower seed oil, tsaka vitamin E. And those ingredients are actually really nice kasi nakakatulong sila to lengthen and to thicken the lashes. And then, when it comes sa applicator, ganito siya guys. Maganda yung wand nitong mascara kasi di ba pointed siya, kaya sigurado talaga na kapag pinang-brush nyo siya, talagang kahit sa kasulok-sulukan, mapupuntahan siya or malalagyan ng mascara. And ayan guys, ito yung itsura ng aking lashes after using the mascara and true to its claim, talagang volumizing siya. Black na black yung kulay. Tapos napansin ko din na hindi siya nag-transfer sa aking under eye. Sa price lang ako medyo not sure because it's very expensive guys. 499 pesos. And di ba alam naman natin na sobrang daming mga mascara sa market na affordable but same yung performance or yung kayang magawa kapag ginamit nyo. Siguro yung ano na lang, parang pambawi dito sa mascara na to is that meron nga siyang sunflower seed oil and castor oil. First lip product na susubukan natin is itong Kathryn x Happy Skin Kiss and Bloom Water Lip and Cheek Tint. Yung presyo niya is 329 pesos each. Tapos, dito sa packaging ng product, it says na it contains 6.5 ml. It's pink, it's girly, super cute. I love it. Maganda yung packaging niya. And eto naman yung kanyang applicator. Basic lang siya na doe foot applicator and as you can see, it's very short. Super bango niya. Parang amoy jelly ace siya. Very fruity but hindi masakit sa ilong or matapang. First color na susubukan ko is warm. Pait. Ayoko talaga yung lasa nito guys. You have to be careful with this one. I'm very sure guys, alam nyo na how I feel about this product kasi diba, nung previous na Kathryn Bernardo Happy Skin video na ginawa ko, hindi ko nagustuhan to kasi nga diba, after a few seconds or minutes, ano na siya, drying sa lips. And ayun naman actually yung isa sa mga problema talaga kapag ka water tint, nakaka-dry siya. So if you have dry na lips, I'm very sure hindi nyo magugustuhan to. Actually maganda yung kulay niya eh. Yun nga lang talaga, hindi siya okay kung dry yung lips nyo. So next color naman na susubukan natin is Cheeky. And this one parang medyo may pagka-red yung kulay. Actually para siyang wine color. Ah, ang pait. And ayan guys, this is how the shade Cheeky looks like on the lips and maganda din yung kulay niya. Medyo nakakasad lang nga kasi ang gaganda ng kulay but yung formula talaga hindi ako big fan since it's very drying sa lips. It's very lightweight as well tapos i-test din natin kung magta-transfer. Ayan guys, wala din siyang transfer. Overall for me guys, atong kanilang water lip and cheek tint, okay lang siyang product. And syempre iba-iba naman tayo ng preference, di ba, pagdating sa tint. Pero kung hydrated naman kayo palagi or kaya hindi dry yung lips, I'm very sure na mag-work sa inyo to. Final product na susubukan natin is itong Kathryn x Happy Skin Kiss and Bloom Glossy Tint. This one comes in 2 shades. Yung presyo niya is 349 pesos each. Tapos, it contains 6 ml worth of product. Sa lahat ng sinubukan natin, ito yung pinakamaganda yung packaging. Di ba tignan nyo naman, kulay pa lang ng packaging, sobrang nice na. And yung size, perfect siya for traveling. Basta ang perfect, I like it. Maganda yung packaging na to. So, applicator looks like this. And as you can see, pointed yung kanyang dulo. Tapos, medyo slanted siya. Yung smell niya is very similar doon sa kanilang water tint. Para siyang jelly ace na sweet scent. First color na susubukan natin dito sa kanilang glossy tint is called Tanned. Isa actually ito sa mga products na excited ako subukan kasi parang first time ko madinig yung glossy na tint. I love the scent as in. Ooh, in fairness.
Ang ganda ng kulay. I love it. Hindi siya malagkit, hindi siya mabigat. Kasi akala ko nung una parang ano siya, what do you call this? Parang regular na lip gloss, tapos inano lang nila, in-advertise na glossy tint. Pero hindi lip gloss yung feeling niya sa lips. Tsaka hindi siya drying. Tapos kahit i-rub mo yung lips, hindi nasisira yung itsura niya. Talagang parang freshly applied pa din. In fairness, maganda yung formula niya. I love it. So, try natin kung magta-transfer siya, guys, ha? Kasi curious ako malaman kung ganong kadami ba or kakonte yung transfer niya. Wow. Oh my God. Nakita niyo naman, di ba? Nakakailang kiss na ako. Hindi siya nagta-transfer. Medyo nabawasan lang yung ano niya, shine. In fairness, natuwa ako sa formula niya, especially nung sinusubukan natin yung transferability. Ayun ba tawag doon? Yun. Nung sinusubukan natin kung magta-transfer siya. Tapos guys, as you can see, talaga nag-iiwan siya ng stain. I'm using a makeup remover na may oil, pero hindi na mawala yung kulay. Next shade na susubukan natin is Crimson. Wow. I have no words. Ang gaganda ng kulay, grabe. Kung mahilig kayo sa mga dark na tint, I'm very sure magugustuhan nyo to kasi even though dark yung kulay niya, okay na okay pa din siya and magandang gamitin everyday. Especially siguro kung ang gagawin nyo is sa inner part nyo lang siya ifo-focus. I honestly don't have anything negative to say about this one. Dito sa product na to, mas bet ko to compared sa water tint kasi nga diba, etong water tint, medyo nakaka-dry siya. But this one, as in talagang sobrang komportable ng pakiramdam niya sa lips. So yeah, overall for me guys, etong kanilang Kiss and Bloom Glossy Tint, I highly recommend. Make sure to check this one out kasi maganda talaga siya and I'm very sure magugustuhan nyo din to. And that's it guys. Ayun na lahat ng product from the Happy Skin X Kathryn Bernardo Here to Bloom collection. Okay, so mag-start tayo sa mga not so favorites. And for me actually, ang mga hindi ko lang naman favorites is yung sa eyes. First sa aking list is itong kanilang eyebrow pencil because like I've said, yung performance niya naman is very similar sa mga nabibili na sa mall. It's really pricey. Second product na hindi pumasok sa aking mga favorites is itong mascara because, again, madami ng ganitong klaseng mascara na mas affordable and honestly, mascara is mascara, guys. I mean, kapag kanilagay nyo sila sa lashes, pare-pareho lang yan. So, ayun nga, ang pambawi lang talaga dito sa product na to is that meron siyang castor oil and also sunflower seed oil. Hindi ko na makalimutan guys, but isa pa nga pala sa mga hindi ko nagustuhan is itong kanilang water lip and cheek tint. Again, if you have dry lips, I suggest na magstay away kayo sa ganitong klaseng product kasi panigurado, magda-dry lalo yung lips nyo. Para naman sa aking mga favorites, first on my list is itong kanilang cream blush. I really like this product. Maganda yung formula niya. Buti na lang talaga guys, bumawi siya sa formula and sa quality. Kasi kung hindi, I swear guys, may inis talaga ako. Kasi diba, imagine niyo 400 pesos plus, tapos wala siyang mirror. Mas okay siya kung may mirror para talagang perfect yung pangalan niya na on-the-go blush. Colors are really nice and what I like about the color selection is that bagay din siya sa mga morena. Lahat ng mga shades actually okay na okay siya for morenas. Tapos pagdating naman sa favorites, eto yung mga faves ko guys. First one is salty and yung second naman is coconut. Another favorite of mine from the collection is itong kanilang glossy tint kasi nga sobrang nice ng formula niya guys. Take note ha, kanina pa ako nagsasalita but hanggang ngayon, sobrang soft pa din tingnan ng lips and yung feeling niya, very hydrated pa din. Anyway guys, that is it for today's video. I really hope na nag-enjoy kayo sa video natin today and syempre, sana din nakatulong yung mga info na binigay ko about the new Kathryn X Happy Skin collection. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe and I hope to see all of you again on my next one.